Good day! This is Teacher Rowan. I'll be your guide in exploring Google Apps for education, for teaching and learning. In Google for Education, teachers can connect and collaborate easily while staying on task. It gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it. Students can learn essential skills such as 21st century problem solving, which they can use it in their future careers. As such, the accessibility features will also help and assist every learner to do their best work. Google offers different useful applications that we can use to connect education to technology. This will help our teachers as a 21st century educators to innovate and find ways on how to make teaching and learning more exciting, engaging, effective, and flexible to the demands of the society. Let's re-explore the education experience by discovering new angles to create, collaborate, and communicate as one. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Ang pagkatuto, huwag gawing komplikado. Sulong edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan, good afternoon everyone. And we are on the 4th week na ng ating discussion in statistics and probability. So, let's start. Yan. Before we start, gusto ko munang mag-good afternoon sa mga kasama natin ngayong hapon. Yan, una si Aryan, no? Aryan Malanom. Hello, good afternoon. And to Miss Hermita Sabiniano, si Ma'am Christy Regalado Vivas, yan, si Ma'am Selge Kasam. Yan. Good afternoon sa inyong lahat. So, start na tayo para hindi na tayo magsayang ng oras. Now, sabi ko nga kanina, nasa 4th week na tayo at ngayon ang pag-uusapan natin as normal random variable. Pero nangako ako last week na i-review natin yung discussion natin last week on expected value. Okay. So, i-review muna natin yung formula natin. So, ito yung formula natin ng expected value na kung saan, when we talk about expected value, sinasabi na ito ay dinefine na center location ng distribution. So, sa isang set ng distribution, yung pinakasentro natin, ang tawag natin doon, expected value or mean ng random variable. Okay. Ano pa? Paano natin kino-compute? Para ma-compute, kinukuha natin yung sum ng ng product ng bawat possible value ng random variable with its designated associated probability. Okay. So, ano pa yung re-reviewin natin from last week? Last week, pinag-usapan din natin yung variance formula. Okay, yung variance ng discrete random variable. Paano naman natin yung kinukuha? Okay, kinukuha natin yon sa pagkuha ng deviation. Ano ba yung distance ng score sa mean? Now, pag nakuha na natin yung distance, i-square natin yun kasi square deviation siya at minumultiply natin sa kanyang associated probability. Pag nakuha na natin yung product nun, i-add natin lahat ng product at yun ang bubuo sa ating variance. Okay, yung variance yung sinasabi natin gaano ka-spread out ang data.
Kung naaalala nyo yung napag-aralan nyo noon, no? Pag sinabi nating variance and standard deviation, ang pinag-uusapan is gaano ka-spread out yung data or gaano kalayo yung data natin from the mean. Pareho rin yun sa variance ng random variable. Now, hindi tayo tumigil sa variance, rather, para pareho ng unit ng measurement ng score, kinuha rin natin yung standard deviation. Okay. Ano ba si standard deviation? Square root ng variance. Yan. May dalawa tayong formula na ginagamit. Ay, ganun din sa variance. Dalawa yung formula natin, no? So, ito yung simplified version ng formula, yung pangalawang formula na nakikita nyo sa screen. Yan. Okay. Sa standard deviation, kapag kinuha natin yung square root ni variance, ang makukuha natin yung standard deviation. Makikita nyo, ano yung standard unit ng deviation from the mean? Di ba? So, yan yung mga pinag-aralan natin. Apply natin siya sa isang problem bago tayo mag-focus dun sa core ng discussion natin ngayong araw. Yan. So, paano natin siya i-apply? Okay. Ito, very evident sa mga gantong problems, no? Lalo na ngayon, pandemic. Cardo have a problem with his television set. It's no longer functioning. He needs to buy a new one, but he doesn't have enough budget for that. Okay. So, may solusyon ba? May solusyon si Romulo na kaibigan niya. Sabi niya, his friend Romulo has a solution to his problem. He is selling a raffle ticket worth 100 pesos each, which will give Ray a chance or Cardo a chance to win a 32-inch LED television worth 15,000. Pero, meron lang daw siyang 5 tickets left. So, 5 ticket na lang. Okay. If you are Cardo, are you going to buy the raffle ticket? Kung bibili nyo yung 5 raffle ticket, ang worth ng raffle ticket ay 500 pesos. Pero, pag hindi kayo nanalo, yun din yung worth na matatalong amount. Okay, teacher. Pero pag nanalo kayo, ano yung worth ng price ng television na mapapanalunan nyo kung kayo si Cardo? 15,000 pesos. So, whether to buy or not to buy, nasa sa inyo yung decision na yon. Pero, syempre, you have to know your priorities. Sabi nga natin, di ba, ang 500 pesos, malaki na yung mararating nun. Lalo na ngayon, di ba, may mga grocery items ka na mabibili dyan. So, whether to buy or not to buy, nasa sa inyo yung risk. Pero kung may extra money naman, bakit hindi? Diba? So, kung kayo si Cardo, siguro bibili niyo yung ticket. But the first question that we would like to ask if Cardo decided to buy 5 tickets, what is the probability that he would win the prize if 1,000 tickets were sold? So, kung meron siyang 5 tickets, ang chance niya na manalo ay 5 out of 1,000 or kung isi-simplify natin to further, it will be equal to 1 over 200. Okay. Medyo mababa yung chance akong manalo. Oo, medyo mababa, no? Kung ikaw si Cardo at 5 tickets ang binili mo. Pero, magkano naman yung perang mapapanalunan ni Cardo? Bakit 14,500 lang yun nandyan? Diba? Kung ang worth ng television set ay 15,000 pesos. I-analyze natin, bakit 14,500 ang mapapanalunan niya? Since ang worth nung television is 15,000 pesos, syempre ibabawas mo yung nagastos mo na 500 dahil yun yung pinangbili mo. Dahil pera mo yun. So parang kung kinuha mo yung 500, magkano yung mapapanalunan mo out of 15,000 worth na price? Less 500, that would be 4,500. Ganun pala yun, teacher. Yes, that's how we're going to compute that actually, no? Okay, alam ko na ngayon, teacher. Ngayon, magkano naman daw ang money na mawi-waste ni Cardo kung if he will not win the prize and he buy 1 ticket or he bought 1 ticket. So, kung bumili siya ng isang ticket, magkano naman yung matatalo niya? Ang worth ng isang ticket ay 100 pesos. So, magkano ang matatalo ni Cardo kung bumili siya at hindi siya nanalo? Syempre, lugi siya ng magkano? Lugi siya ng 100 pesos. Okay. Kasi yun yung premyo, yun yung binayad niya dun sa isang ticket. Okay. Now, paano kung pinapahanap yung expected value? Paano yung expected value? What if 1,000 tickets were purchased by different individuals? What is the expected value of buying 1 ticket? Okay. So, paano natin yan isosolve? Alam naman natin na ang expected value ay summation ng product, ng score, at ng kanyang probability. So, paano natin yun gagawin sa sitwasyon na to? Sabi dito,
alam natin na may dalawang sitwasyon ang pwedeng mangyari. Ano yon? Either manalo ka or matalo ka. Pero pag nanalo ka, yan. Pag nanalo ka, magkano ang mapapanalunan mo? At kung natalo ka, magkano ang magkano ang malulugi sa'yo? So, yun lang naman yung dalawang cases dito. So, kung matatalo ka, definitely at bumili ka ng isang ticket, maglulose ka ng 100 pesos. Since you lose 100 pesos, that would represent a negative value. Okay. Pero pag nanalo ka, ang worth ng television ay 15,000, di ba? Nanalo ka. So, tatanggalin mo dun yung binayad mo, so magkano na lang ang papanalunan mo? That would be 14,900. Okay. Tanong, next. So nakuha na natin yung possible value, teacher. Dalawa lang naman. Either matalo ka ng 100 or manalo ka ng 14,000, worth 14,900. Next thing, paano yung probability, teacher? Kung may isang ticket ka, ano yung probability na mananalo ka? 1 out of 1,000. Ang baba naman ng chance. Oo, mababa yung chance, no? Pero, ano naman yung probability na matatalo ka? Kung 1 out of 1,000 ang probability na mananalo ka, ibig sabihin, the rest, talo ka. So, ilan yon? Out of 1,000 minus 1, that would be 999 out of 1,000. Grabe, laki naman ang chance na matatalo ka. Kasi isang ticket lang yung binili mo. Okay, ngayon, paano natin kukunin yung expected value? Para makuha natin yung expected value, ganun pa rin yung proseso. We multiply this to the possible value of x at saka yung kanyang probability. So, para makuha ko yung expected value ko, kailangan i-multiply ko si 14,900 times 1 over 1,000 at i-add ko siya with what? Negative 100 times 999 out of 1,000. Okay. So, kahit hindi ko na to actually i-multiply i-divide or gamitan muna ng calculator. Mamaya na ako gagamit. No? This would be 0.001. Okay. Now, direction na natin para wala na tayo masyadong para direction na yung computation natin. No? Kasi kaya nyo naman yan i-compute. So, 1 over 1,000, that would be 0.001 times 14,900 would be 14.9. Okay. Then we're going to add it with 999 over 1,000. Yan ay 0.999 times negative 100 would be negative 99.9. Okay. Which is equal to how much? Which is equal to negative 85. Paano yun, teacher? Negative. Huwag kayong mag-alala kapag negative ang naging resulta ng expected value nyo, ibig lang sabihin yan, one loses money on the average. So on the average, yung bawat taong bumili loses how much? In particular, someone who buy ticket would lose a chance of about 85 pesos. So ibig sabihin, kahit may chance siya na manalo, eventually, ang nalulugi ng bawat tao na bumili ng ticket worth 100 pesos is how much? Is 85 pesos per ticket purchased. Ganun pala ginagamit yung expected value. Yes, kaya kayo kung halimbawa bibili kayo ng ticket at talagang intention nyo na manalo, totoo yung sinasabi nilang the more ticket you buy, the more chances of winning. Totoo yun. Kasi syempre, malaki yung probability na mananalo ka kung madami kang ticket na binili. Yon. So, yan yung mag-wrap up ng discussion natin ng mean and variance of discrete random variable. So, direction na tayo ngayon on our objective for this afternoon. Yan, no? So, hopefully, matapos natin to. Una, mag-illustrate tayo ng random variable and its characteristic. Then, mag-identify tayo ng regions under normal curve corresponding the different standard normal values. And last, magko-convert tayo ng normal random variable to a standard normal variable. Ano kaya yung difference nun? No? Normal random variable sa standard normal variable. So, mamaya aalamin natin yan. Ayan. Ayan, good afternoon kay Caroline. Sir Joel, good afternoon. Kay Sheila Marie Subong, good afternoon. Yan. So yan, titingnan natin ngayon, no, kung ano ba yung mga matututunan natin ngayong hapon.
Okay, so alam natin ang focus natin is a normal random variable. Let's take a look at this problem. The distribution of the height in centimeters of 25 teachers of Makati Science High School is presented at the side. Construct histogram of the random variable. Okay, so magko-construct daw tayo ng histogram. Kinonstruct ko na para sa inyo para hindi na tayo matagalan. So, frequency siya, ibig sabihin, kung i-interpret natin tong table na to, isang teacher may height na 136, dalawang teachers may height na 137, and so on. Isiningit ko lang tong sample na to para talagang mas maintindihan natin yung lesson natin ngayong hapon. So, anong gagawin natin, teacher? Yan. O, eto na yung graph para madali na tayong mag-identify. So, eto yung frequencies natin. Okay, teacher. Now, mamaya, gagamitin natin tong konsepto na to doon sa topic natin ngayong hapon. Pero, tanong, pag pinag-usapan natin yung height, anong klaseng random variable yan? Discrete ba or continuous? Yan, natatandaan nyo pa ba? Yeah, ang sagot dyan ay, ito ay continuous random variable because it's something that's measurable. Okay. So, continue na tayo. Recall lang natin, napakadami na nating distribution na pinag-usapan. No? Nag-start tayo with probability distribution, tapos nag-discrete probability distribution tayo. Ngayon naman, okay, dire-recall lang natin, yung yung probability distribution ng discrete random variable, yun ay tinatawag rin nating probability mass function or PMF. Now, alam nyo ba na ang probability mass function or PMF ay pwedeng tabular form, which is yung ginawa natin last time. Pwede rin siyang graphical form in a form of what? Histogram. Pero, histogram na katulad niyan, teacher, yes. Histogram na katulad nito, kaya lang, pag sinabi nating histogram or graphical representation ng probability mass function, yung gilid niya ay hindi frequency, rather probabilities. Okay. Yun pala yung difference. Yes. Now, pwede rin siyang formula form or function form. Yan. Yun yung pinag-usapan natin last time, yung formula form niya, no? Yung, ito ba, yung in-applyan natin ng properties. Naalala nyo, if x is equal to 0, 1, 2, 3. P of x is, probability of random variable x is equal to, ano yun? Nakalagay doon, x plus 7 over 5 yata yun. So yun yung formula form na tinatawag. Pero, hindi lang pala natatapos sa probability distribution ng discrete random variable ang lahat. Meron din palang probability distribution ang continuous random variable. Now, ano yun? Yung probability distribution ng continuous random variable ay tinatawag nating normal probability distribution. Di ba? So, meron rin pala siya si continuous. Yes. Now, meron tayong fill in the blanks dito. Ang normal probability distribution ay ano? It is a probability distribution. Okay. Distribution siya. Probability distribution siya ng ano? Ng continuous random variable. Okay, teacher. Ano pa? It shows what? Graphical representation. So, pag sinabi natin graphical representation, ang i-expect nyo, parang hindi naman niya sinabing table. So, graph siya. Yes, graph siya ng ano? Ng random variables obtained through measurements like height and weight. Okay. So, lahat ng na-obtain through measurement can be represented by a graphical representation at yun yung tinatawag nating normal probability distribution. Yes. So, continue tayo para mas maintindihan yung mabuti. Pasensya na, kailangan talagang pagdaanan natin yung mga konsepto para mas maintindihan nyo kapag in-apply na natin siya into problem solving or into analyzing situation. Saan ginagamit si normal random variable? It is used to describe the characteristic of what? Of population. And help us visualize the inferences. Okay, tanggalin na lang yung random. It help us visualize the inferences we make about what? About the population. Okay. So, ang normal probability distribution pala ay ginagamit para i-describe ang population. Exactly. Hindi lang characteristic ng population, pati inferences na pwede natin gawin to a population from a sample. Okay. Sige, teacher. Saan pa siya, teacher, ginagamit? It is also used to determine the what? The probabilities
And what? And percentile of continuous random variable in the distribution. Naalala nyo sa discrete random variable, madaling i-identify ang probability nun kasi naka-table form. So since naka-table form siya, madali nating na-identify, ay eto ang probability ng having zero head ay ano. Yan. Pero dito daw, sa normal probability distribution, yung graphical representation ay pwede nating gamitin para ma-identify yung probabilities at percentile ng continuous random variable. Sorry. Okay. So, nagigets ko na, teacher. Kaya lang, ano ba ang graphical representation nito? So, maybe you're wondering, ano ba yung graphical representation ng continuous random variable or ng normal probability distribution? Ito yon. The graphical representation of the normal probability distribution ay tinatawag natin, mayroon bang magigess? Ayan, good afternoon, Rocky. Yan. Anong guess natin? Ang tawag natin dito ay nag-start sa N. Ito ay normal curve. Normal curve. Nasaan yung normal curve dyan, teacher? Wait, ito. Ayan. Wait lang, yan. Ayun yung normal curve, yung itim, na kung saan kapag kinonect nyo, kapag kinonect natin tong mga endpoints ng given natin, yan yung nabubuo nating normal curve. Maybe you're wondering, no, bakit siya yung curve, teacher? Bakit hindi na lang yung histogram? Kasi 25 teachers lang ang in-identify dito. Paano kung teachers na ng buong Makati? Paano kung teachers na ng buong Pilipinas? Definitely, pwede tayong magkaroon ng 137.1. Di nandito yun, 137.2 and so on. Since normal yan, ako. Yan. Okay, since normal distribution yan, ayan yung mafo-form nating curve out of that. Okay. Ito yung tinatawag nating normal curve, na kung saan ito yung graphical representation ng ng normal probability distribution. Okay, teacher. So, ayan pala yung normal curve. Tanong, paano natin malalaman kung ang isang distribution ay normal probability distribution or paano natin malalaman kung ang isang graph ay normal curve? Yun naman. Through what? Through its properties. Naalala nyo, last time may properties ang discrete random variable. Dalawa lang yun. Yung unang property natin ng probability distribution ng discrete random variable or yung tinatawag nating PMF, probability mass function. Unang property niya, kailangan ang probabilities, ang bawat probability ay between or equal to 0 and 1. Ano yung pangalawa? Yung pangalawang property niya is that kailangan ang sum ng lahat ng values ay equal saan? Ay equal sa 1. Ngayon, paano naman sa normal curve? Kung graphical representation siya, paano natin malalaman yung probabilities, yung description ng probability niya? Iba ang paraan ng pagde-describe natin. Okay, start tayo dito. Anong napansin nyo sa shape? Yan. Doon tayo magsisimula. Yun kasi yung unang property, no? Anong napapansin nyo sa shape ng given? Meron ba? Okay. Sige. Ang shape ng given, normally, yan yung nakikita natin sa simbahan, ito ay bell shape. Yun yung unang property. So, the normal curve is that it is bell. The first property of the normal curve is that it is bell shape. So, ibig sabihin, teacher, kapag bell shape, automatic normal curve siya. Isa lang yan sa characteristic niya. Kaya lang kailangan masatisfy niya lahat ng characteristic. Meron pang iba, teacher? Yes. So, unang characteristic, bell shape. Normal curve yan. Pwede. Bakit, teacher? Meron pa kasing ibang characteristic. Let's take a look at it. Pag nag-drawing tayo ng line sa gitna, ito na yung pangalawang property. Nag-drawing ako ng line sa gitna. Ano yung line na to? Pag finold ko sa line na to, yung pinaka-graph, yung pinaka-normal curve natin, anong nangyayari? Ano yung characteristic ng pagde-describe no, na kapag finold mo, lahat ng points niya ay pantay-pantay. Okay, natatandaan ba kung anong property yon? Okay, nag-start sa S. Meron bang sasagot? This is symmetrical about its center. The normal curve is symmetrical about the center of the distribution. Okay, na kapag finold mo siya dito sa center line na to, automatic,
equidistant yan from each other. Therefore, symmetrical siya from the center. Okay. Gets ko na yon, teacher. Okay. The next one. The next property is what we call, okay. The next property is, yan, tingnan natin. Ay, may sasagutin pala tayo para masagot yung next property, no? Una, ano ang mode ng distribution na to? Mode is yung may pinakamaraming frequency. O, obvious na obvious yan. Ano yung may pinakamaraming frequency? Kung ang sagot nyo 140, tama. Kasi ilan yung 140? 5 ang may height na 140. So, ang mode natin, 140. Mode. Okay. Next. Anong median, teacher? Median is kapag nilista natin to lahat ng nandito. So, ibig kasi sabihin nito may isang 136. Ilang 137 ang height? Dalawa. May dalawang 137 ang height. Dalawa. So, ililista natin yan lahat. At ang total niyan ay, okay, pag nilista nyo lahat, ang total niyan is yung number ng frequency. 25 yun. Kasi nga, 25 teachers. Ngayon, ano sa palagay nyo ang nasa gitna? Ano sa palagay nyo ang nasa gitna? Okay. Teacher, 140 din. Oh, definitely 140. Pag nilista nyo yan, ang nasa gitna niyan ay 140. Tama. Kung ganun ang mangyayari, ano ito? Ito ang kanyang median. 140 din? Yes. Okay, ngayon, next naman. If you're going to look at it, i-add natin lahat. So kapag nalista natin lahat, i-add natin lahat yan, and ang mean na masosolve natin ay 140 din. So, ibig sabihin, kung 140 din ang mean, anong masasabi nyo sa mean, median, at mode? At nasaan ba tong 140 in terms ng distribution natin? Kung mapapansin nyo, yung 140 ay nasa gitna. At yung mean natin ay 140, yung median natin ay 140, yung mode natin ay 140 din. Therefore, the mean, median, and mode stays where? Is in the center of the distribution. Yun yung next property. Yung pangatlong property. Anong sabi? The mean, median, and mode coincide at the center. Which is, if we're going to look at it, this is where the mean lies, the median, and the mode. Okay, teacher. Nasa gitna pala sila lahat. Yes. Okay. Kasi yun nga yung pangatlong property, no? Next property. Okay. Marami pa ba yan, teacher? Medyo madami pa. Okay. Medyo madami pa yung property. Susunod na property is, let's take a look at the one at the bottom part. Nakikita nyo ba yung bottom part natin? Ayan. Tingnan nyo mabuti yung bottom part. Ano yung symbol na yan? Sigma. Okay, yung symbol na to ay sigma. Which indicates what? Ano ba yung sigma? Anong nire-represent yan? Standard deviation. Okay. Bakit ganun? May plus 1 standard deviation, plus 2 standard deviation, plus 3 standard deviation. Sa kabila naman, minus 1 standard deviation, minus 2 standard deviation, minus 3 standard deviation. Anong ibig sabihin na yan? Alam natin na mean ang nasa gitna. So, ibig sabihin, yung width ng inyong distribution ay nakabase saan? Nakabase sa standard deviation. Yun yung pangatlong property. Pang-apat na property natin. The width of the curve is determined by the standard deviation of the distribution. Okay. So, kung mean ang nasa gitna, yung difference nito, kaya nga standard deviation. Ano yung standard na deviation from one unit to another? Yun daw ang nagde-determine ng width ng ating curve. Okay, teacher. Gets ko na yung pang-apat. So, ano ulit yung unang property? Sige, balikan natin bago tayo magtuloy ha. Baka nakalimutan nyo na. Yung unang property natin. Okay. Bell-shaped siya. Pangalawang property, symmetrical about the center. Pangatlong property, the mean, median, and mode coincide in the center. Pang-apat, yung width niya ay determined by its standard deviation. Parang ang dami naman, teacher. Yes, may dalawa pa. Tingnan nyo yung dulo. Nag-meet ba yung dulo at saka etong line na to, or may dulo nga ba? So if you're going to look at it, that would be the next property, no? The tails of the curve are plotted in both directions and flatten out indefinitely along the horizontal axis. Anong ibig sabihin nun? Remember nung nasa grade 10 kayo, pinag-aralan nyo, or
Sa Gen Math nyo, pinag-aralan nyo yung asymptotes, di ba? Yan. Ano bang ibig sabihin yun? The tails are thus asymptotic to the baseline. Ganun pala yung teacher. Pag sinabi nating asymptote, they are always approaching one another but never touching it. So, hindi sila nagmi-meet. Talagang closer and closer and closer to each other ang value nila pero hindi siya nagmi-meet. Yun ang asymptotic in terms of normal curve. Yan. So, continue na tayo. Panglimang property yan. Yung dulo niya asymptotic. So, kailangan masatisfy yan lahat. Yes. Ano yung last, teacher? Ang area ang sum ng probabilities, naalala nyo, ang sum ng probabilities ng distribution ay equal saan? Equal sa 1. Okay. So, kung ang sum ng probabilities ay equal sa 1 sa discrete random, sa probability mass function, ganun din dito. Ang sum ng probability ay equal sa 1 or ang sum ng area under the normal curve ay equal sa 1. Yun yung next na property natin. Yan. The total area under a normal curve is 1. Okay. Next. Ayan. Titingnan natin kung meron kayong mga katanungan. Okay. So, yan na yung 6 na property. Una, bell shape. Pangalawa, symmetrical along the center. Pangatlo, ang mean and median at mode coincide in the center. Pang-apat, yung width niya ay determined by its standard deviation. Pang-lima, asymptotic siya on both ends. At pang-anim, ang area under the normal curve, itong naka-shade na yan, is equal to 1 or approximately total to 1. Okay, so yan na yung mga 6 na properties na dapat nating malaman. Pero, ano ba ang nagde-determine ng shape ng normal curve? So maybe we're wondering, no? Ano yung nagde-determine ng shape niyan? So basically, yung spread niyan, alam natin, standard deviation. Pero yung spread ay manggagaling saan? Sa gitna, which is the mean. So ibig sabihin, the shape of a normal curve is based on 2 given parameters. Remember, kung matatandaan nyo, no, ano nga yung parameter? Diba dalawa yung measurement natin? Pag ang data galing sa population, ang tawag natin doon population parameter. Hindi lang data, yung characteristic ng data galing sa parameter, galing sa population parameter siya. Ano-ano yung mga yun? Yung mean, yan, yung standard deviation, yung median, yung mode. Kapag galing siya sa population, ang tawag natin sa mga yon ay population parameter. Pero kapag ito ay galing naman sa sample, ang tawag naman natin dito, kung natatandaan nyo, diniscuss to dati, ay sample statistic. Pero ano yung mga sample statistic? Mean, median, mode, yun pa rin, standard deviation, pero galing siya sa sample. Yung computation galing sa sample. So, this case, parameter siya. The shape of a normal curve is based on 2 given parameter. Ano yung dalawang parameter na yon? Yung una, tawag natin doon ay mean kasi nagmula siya sa mean. So mula sa mean, gaano ka-spread out ang data natin? And ano yung isang parameter na ginamit natin? Standard deviation. Ayan. Okay. Wait lang Okay. Now, direction na tayo on discourse. Yan. Ayaw. If we're going to look at it, the next thing that we have to know is paano naman natin siya ilolocate or paano siya nangyayari in a particular situation. Halimbawa, ito, let's have an example. Looking at the normal distribution, identify natin yung mean. Ayan yung mean, may binigay na mean at may binigay din na standard deviation na kung saan, okay, titingnan natin kung paano natin i-apply and i-verify natin yung area under the intervals 70 to 90. So, i-verify natin yung area ng interval na 70 to 90. Kung 80 ang mean, definitely yung mean ay nasa gitna, ito ay 80. Yan, ganyan pala siya i-create, teacher. Yes, kung ang standard deviation natin ay 5, this is one standard deviation higher than 80. So, ito ay 85. Ito naman, 2 standard deviation. So, kung ang standard deviation natin ay 5, dalawang standard deviation ay 10. 80 plus 10, that would be 90.
At 3 standard deviation, 3 times 5, 15. 15 plus 80, that would be 95. Okay, ganyan pala yung distribution, ganyan pala siya i-create. Yes, ganyan gamitin yung mean at standard deviation in a normal distribution or in a normal curve. Now, paano naman yung mga nasa baba niya? Okay, ganito naman. Yung mga lower than mean, yun yung mga negative pagdating sa z-score, which is pag-aaralan natin later on. Therefore, kung titingnan natin siya, okay, identify natin, ano yung 5 standard deviation lower than 80? O, di 80 minus 5. Yan, 75. 2 standard deviation lower than 80. Kung 5 ang 1 standard deviation, ang 2 standard deviation ay 10. 80 minus 10, that would be 70. Okay. 80 minus 3 times ng standard deviation, that would be 15. 80 minus 15, that would be 65. Ito yung normal distribution. Sige, observe natin yung, i-verify natin yung area. Under the interval 70 to 90, nasan yon? Ito si 70, maglagay ako ng bar ha, pero blue ang gamitin ko. Yan. Ito si 70, ito si 90. Ito yung area na kino-consider niya. Mula 70 hanggang 90. Okay teacher, gets ko na. Okay, next. Mag-identify pa tayo ng ibang values. Yan. Mag-identify pa tayo ng ibang values. In this case, another standard deviation. No, wait lang Yan. Okay, yan. 80 naman. Pero ang standard deviation natin this time is 10. So, since ang mean natin ay 80, nandito pa rin si 80. Ang standard deviation natin ay 10. Tatandaan nyo, ito ay 1 standard unit from 80. So, that means 10 units. That would mean ito ay 90. Another 10 units, so 20 units from 80, that would be 100. 30 units from 80 kasi 3 standard deviation away from 80, then we have here as what? We have here 110. Okay. On the other side, if you're going to look at it, that would be 80 less 10, that would be 70. 80 less 2 times the standard deviation, that would be 20 less 80, and it's 60. At yung last naman, 3 standard deviation away from 80. So yan ay 10 times 3, that's 30. Away from 80, we have 50. Okay. Gets ba yan? Next. Identify rin natin yung area na 70 to 90. Tingnan natin, pareho ba yung 70 to 90 dito at saka dito? Tandaan nyo, eto siya kanina. Okay. At ito naman siya sa susunod. Ito si 70 at ito si 90. And this is the area that we are referring to. Parang iba, no? Parang iba yung naging shaded area natin. Okay, hindi pa tayo tapos. So mapapansin nyo si example 1 and example 2 pareho ang mean. Pero magkaiba ang standard deviation. Okay. So, saan mas spread out ang data? Parang mas spread out ang data dito. Ibig sabihin, mas malayo sa mean. Yan yung mga pinag-aralan natin noon kung marerelate nyo siya nung grade 7 kayo. Kaya pala, kapag malaki yung maliit yung standard deviation, closer sa mean yung values niya. Yes, at closer to each other ang data nyo. Okay, next. Paano kung 75 naman at 5? Okay, so tingnan natin. So, ang mean niya ay 75. Ito yung gitna natin. Definitely 1 standard unit away from the mean. That would be 1 standard unit away from the mean. That would be 80. 2 standard units away from the mean. That would be 10. So, 75 plus 10. That would be 85. 3 standard units away from the mean. So, 5 times 3, 15. So, 75 plus 15, that would be 70, 80, 90. Okay. Next. On the other side, we have 1 standard unit away from the mean. 75 minus 5, that would be 70. Ito naman ay 65. Alam nyo na yan. At ito ay 60. Okay. So, kunin ulit natin yung shaded part na 70 to 90. Ang 70 to 90 natin ay
Itong part na to. Medyo lalong iba, teacher. Yes, lalong nag-iba yung shaded region natin, no? Okay lang yan kasi hanggang dito 70 to 90. So ibig sabihin, definitely kung itatanong ko sa inyo, pare-pareho ba yung shaded area? Definitely ang magiging sagot natin, hindi teacher, hindi siya pare-pareho. Exactly, hindi talaga pare-pareho yung area natin. So kung hindi pare-pareho yung area, ibig sabihin may pwede tayong mabuong konsepto dito. Kapag ang mean ay magkaiba, pero ang standard deviation ay pareho. Ayan, katulad yan. Etong example 3 yan, tsaka example 1. Yan. Magkaiba yung mean, 80 dito, sa example 3, 75. Pero ang standard deviation niya ay, pareho. Anong napansin nyo? Ibig sabihin, kung ganun yung case, ganito ang magiging itsura niyan. The means are not equal but the standard deviation are equal. Anong pwede natin gawin dito? Ang pwedeng mangyari, the curves have a similar shape but centered at different points. Ayan. Ito ang sentro nito, nitong 80 kanina ay dito, samantalang ang sentro ng kabila ay umurong, no? Ito yung 75 yung mean ng isa, yung isa ang mean niya ay 80. Pero pareho ang shape ng graph. Pag pareho ang standard deviation pero magkaiba ang mean. Okay. Yun yung based dun sa observation natin kanina. Ano pa? The means are not equal but the standard deviation are equal. Anong example yan? Yan naman yung examples 1 and 2. Ano namang masasabi natin dyan? Anong nangyari sa curve? Pareho ng mean, so definitely kanina, yan yung example 1 and 2. Ito yung mean nyo, 80. Pero yung isa, tingnan natin ha, para mas makita nyo, example 1. Ito yung example 1. Ito si mean, 80. Ito si mean 80. Pero ito hanggang 50 at 110. Yung nauna hanggang 65 and 95, mas narrow ang graph nung una kesa sa pangalawa. Yun yung sinasabi dito. So anong conclusion ng pwede nating sabihin about this? Kapag ang mean ay equal at ang standard deviation ay hindi equal, the curves are centered at the same point, pero magkaiba ang height at spread. Ganun pala yun, teacher. Yes, exactly. Okay, ngayon. Ano pa, teacher? Yung last, syempre. Ano yung last natin? The means are different and the standard deviations are different. Meron ba kayong idea dyan? Anong mangyayari dyan kapag ganyan? Definitely, kapag ganyan, magkaiba yung center at magkaiba yung shape ng graph natin. The curves are centered at different points and vary in shapes. Do you agree? Tama, no? Sige, pagpatuloy lang natin ng konti yung discussion natin, no? Kasi para makita nyo na yung connection. Ngayon, ang problema kasi natin dito is every distribution has a unique distinctive curve. Tama, no? Kasi nga iba-iba yung area, iba-iba yung given. So, bawat distribution may unique curve siya. At meron siyang unique location. Ngayon, to make our task easier, anong best way na gawin? Mag-conduct tayo ng table of values. Pero, if you're going to look at it, based on its mean and standard deviation. So, base sa mean at standard deviation, magko-conduct tayo ng table of values. Di ba sabi natin, bawat given ay may kanya-kanyang curve at bawat given may kanya-kanya ding property, ay may kanya-kanya ding location. So, paano yun? Paano natin siya ma-identify or paano natin siya ma-differentiate? Illogical naman kung gagawan natin bawat table or bawat given, gagawan nyo ng sarili niyang, magko-construct tayo ng sariling table for each pair of mean and standard deviation. Kasi ganun ang mangyayari, bawat distribution, kailangan meron. Ngayon, to provide a solution to this problem, nagkaroon tayo ng yung normal distribution is converted to standard normal distribution. Nagkaroon tayo ngayon ng standardized item. Ano yung mga standardized item? Ayan, may mga sumasagot pala, no? Yan. Ano yung standardized item? Ginawa natin na i-convert natin siya into a standard form.
na yun yung tinatawag natin, anong tawag natin doon? Standardized normal distribution, na kung saan magkakaroon lang tayo ng isang table para sa lahat. Kaya lang, kailangan kapag given si mean at si standard deviation, may gagawin tayong conversion computation para malipat siya dun sa standardized form. Kumbaga, magko-convert tayo. Kumbaga dito, ito ay mean, sa standard distribution, ito ay 0. Okay. Kumbaga dito sa mean, iba-iba yung difference natin, diba? Iba-iba yung adjustment. Kung ito 80, ito 85, ito 90, ito 95. Pag kinonvert nyo, si 85 will be converted into 1 standard deviation away from the mean. Ito naman 2 standard deviations away from the mean. Ito 3 standard deviations away from the mean. Magkakaroon siya ngayon ng equivalent value na kung saan si mean will be equivalent to 0 at si standard deviation will be equivalent to 1. Yun yung tinatawag. Paano yung mas mababa sa mean? Halimbawa ito ay 75, ito ay 70, ito ay 65. Yan ay mako-convert into a negative or minus 1 standard deviation away from the mean. Yan. Na kung saan dinidescribe niya na meron siyang rule na susundan tayo. Pag-aaralan natin yung rule na yan next week kasi medyo overtime na tayo, no? Pero gusto ko lang sabihin sa inyo na kapag kinonvert na natin from normal distribution into a standard normal distribution, here the mean would be equal to 0 at ang standard deviation will be equal to 1. Yun ang magiging standard natin in standardized normal distribution. So next week, pag-aaralan natin ang empirical rule at get ready with your calculator next week ha. Kasi next week magko-compute tayo kung paano natin i-convert yung normal distribution into standardized normal distribution. Yan. Excited ba kayo? Ako excited ako for next week. So, siguro hanggang dito na muna tayo kasi medyo mahaba-haba yung discussion ni empirical rule. Ayoko namang, I don't want to eat so much of your time at this moment. Okay? I want us to enjoy our weekend but I hope we remember and we put into heart everything that we learned this day. Yan. Yung mga properties ng normal distribution. So, ang dami na nating normal distribution na alam, no? So, ang gagawin na lang natin next week, magre-ready tayo for the empirical rule. Yan. Excited ba ang lahat for the empirical rule? Pero may idea na kayo, ano kaya yung 68%, 95% at saka 99.70%? Yun ang aalamin natin next week. Pero bibigyan ko na kayo ng idea about it. No? Yan. Since standardized siya, ibig sabihin, parang sa ruler, di ba? Pag nag-measure kayo ng pagdadangkal, okay, pag nagdangkal-dangkal kayo, no, ano lang siya, hindi siya standard. Pero ang ginawa, nag-create tayo ng ruler para nag-create ng ruler, hindi tayo, no. Yung mga mathematician noon, nag-create ng ruler para may standard measurement tayo. Ganon din dito sa normal distribution, sa normal probability distribution, hindi siya standard. So ang ginawa ng mga statisticians na nag-develop nito, in-standardize nila. Kaya sila nagkaroon ng standardized normal distribution. Okay ba? Thank you so much for listening. So I'll see you next week. Get ready with your calculator next week at marami tayong pagdadaanan. Have a happy weekend. God bless! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page
at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!